Magkano kayo ng alimasag mo? Ako mapapagalitan sa inyo ng So dito po may per kilo po dito na 150, no? Murang-mura pong alimasag, oh. Tapos ito po yung nakaraan na pinagkaguluhan po na mabilis pong maubos ang kanyang paninda ng salmon, mga karel. No, 100 pesos po ang tumpukan. Maganda pa sa asawa ko. yun ang sinasabi ko. Salamat sa iyo, idol. Salamat din, Idol. Salamat. Morning, nanay. Hello po. Shoutout po, nay. So, ang bakos po dito ay 140 po, no? 140 pesos po ang isang piraso. Yan po yung mga paninda po na nanay dito. May isda rin po mga betilya sa halagang 150 po ang per kilo. Yan po yung mga presyon po na tinitinda po dito ni nanay ng kanyang mga isda. So, Alam mo, mga viewers. magkano ang per kilo ng talong mo? Okay lang, boss naman. So, 40 po ang per kilo po ng talong dito sa ating kaibigan. No? Kumain na kayo dito. Ayan. Palungan kayo. Walang araw na hindi ako tatawa sa iyo eh. Nagpatalungan tayo dito. Yung mga Alright, so good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po. So, pupunta po tayo uli sa Malabon Fish Market, no? Upang ma-update po natin ang ating mga kababayan sa kaganapan dito sa Malabon Fish Market. So, aalamin natin ang sitwasyon ng kanilang mga paninda o madami bang bagsak na isda ngayon. Dahil nga sa mura po ang mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go! So, shout out nga pala sa ating mga vlogger, no? Team Belyesa Vlog, Burnok TV, kay Epe Sampaga, kay Pelong TV. Shout out po sa inyong lahat. At kay Jun Inocencio, shout out sa iyo. At sa mga kababayan po natin nagtitinda sa Malabon Fish Market. At sa mga OFW na nagtatrabaho po sa ibang bansa. So anyway, tutubuhin po natin muli itong Malabon Fish Market dahil nga sa mga murang presyon po ng kanilang mga itinitinda. Samahan niyo po si Boss Dando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon. Ang kagandahan na po talaga dito sa Malabon Fish Market, marami kang mapipiling isda na mga mura po talaga, at yung mga tumpukan po, no, sa halagang 50 pesos ay maiulam ka na at busog na ang iyong pamilya. At makakapili ka talaga kung ano yung gusto mong klaseng isda sa tumpukan dahil nga sa murang presyon po nila. Tapos may mga alimasag din po na mura din po ninyo mabili sa halagang 50 pesos, pero hindi po siya kalakihan. Yung normal lang po na laki ang mga alimasag po dito, no? So kakanan na po tayo dito sa Estrella Street. Paakit na po tayo ng tulay upang ma-update na po natin ang ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. So titignan po natin ang kaganapan po dito na kung dagsa po ba ang taong namimili o kakaunti lang po. Talagang ang mga kababayan po natin ay naienggayo talaga dumayo dito sa Malabon Fish Market. So makikita po natin yung mga sitwasyon po dito at gaganapan po talaga. Magkano kayo ng alimasag mo? Ako mapapagalitan sa inyo ng So dito po may per kilo po dito na 150, no? Murang-mura pong alimasag, oh. So 150 lang po ang per kilo po ng alimasag natin dito sa Malabon Fish Market, no? Ganyang karami po yung mga kababayan po natin dumadayo po ngayon dito sa Malabon. So yan po yung mga tumpukan po ng isda.
So dito rin po ay mga tumpukan po ng pusit, no? Ayan, ang ganda ng pusit, oh. Halagang 100 pesos po yan. Pati po yung mga dalagang bukid, 100 pesos po ang tumpukan. So, yan po yung mga kababayan po natin na namimili po ng kanilang mga ulam. Ate, kuya, gusto ko tinapay. Wait na lang kuya, para sa maganda. Wait na lang, ganun ba? Wait na lang guys. Hello, te. Good morning. Try ko lang yan. Te, mukhang paubos na. Nakita mo yun, nakita mo? Nakita mo yun? Baka na may iniwan mo naman doon ulit sa taas. Kakainin mo yun. Ngayon, nakaiwan doon. Kaya may patero po ng tayo, hindi ka tumabas. Pero nababasa mo kahapon, ah. Naka-transfer. Dyan. Tapos nakakonect. Nakakonect doon. Kaya pala nakakasagot ka kahapon. Di ba, pagkatilang mo na talaga, araw ko ng kamera, gaganong-ganon. Oo. Kasi sira yung hirap-hirap pagpamonetize lang. Kaya nga. Ang tagal, hindi ko pa maisalin. Talaga. Gete, salamat. So sa mga presyohan po dito na mga kanilang mga ibinebenta po, no? Ang tilapiyang Batangas po, ang malalaki po ay 120 po ang per kilo. Tapos may mga talaba din po na isang tabo po sa halagang 100 pesos po at tahong. So yan po yung mga bangus po dito, oh. Tapos ito po yung nakaraan na pinagkaguluhan po na mabilis pong maubos ang kanyang paninda ng salmon, mga karel. No, 100 pesos po ang tumpukan. Ito po yung mga presyon po, no? Ito 30 na lang po ang tumpok, oh, binebenta po, yan. 30 pesos na lang po. Mulong mo lang yan. So sa mga oras nito ay dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. Ganyang kadami po ang taong dumayo po dito na taga iba't ibang lugar po. Ang bagong ay? Hanap ko yan. Black puti. Oh, yan guys, umuusok pa ha. Umuusok na, maatras pa. Saan pa kayo? Kakasahan dyan. So shoutout sa inyo mga kaibigan. Boss Lando Explorer. Thank you, shoutout. Yan, ganda. Tawang, ilaw. Ilaw, puti. Ano, okay, salam. Para sa makeup. Salamat, kaibigan. Magkano ang presyo niya? Magkano? 25 lang. 30 talaga yan. Binabaan ko lang. Magkano? 25 lang. So 25 lang po ang tindang mais ni Kuya, oh. Ito, oh. Ang ganda, oh. Ayan. White. White corn. Mais na puti at mais na dilaw. Maganda yan. Maganda pa sa Kasawa ko. yun ang sinasabi ko. Salamat sa iyo, Idol. Salamat din, Idol. Salamat.
Good morning, boss. Mukhang wala ako nakit ng mga kasama ko nag-ikot dito. Hindi pumunta si Ed. Hindi dumaan dito, no? Wala. Boss, salamat. Morning, matumal. Nandun lahat eh. Nandun lahat. Yeah, boss, thank you. Morning, nanay. Hello po. Shoutout po, nay. So, ang bakos po dito ay 140 po, no? 140 pesos po ang isang piraso. Yan po yung mga paninda po na nanay dito. May isda rin po mga betilya sa halagang 150 po ang per kilo. Yan po yung mga presyon po na tinitinda po dito ni nanay ng kanyang mga isda. So, kung pupunta po kayo dito, nandito na po si nanay sa mga gilid-gilid po ng Malabon Fish Market. Ito pong linya na to, oh. Dito, nay, salamat po. Thank you po. Boss, shout out. Ito talong mo, mga viewers. Magkano ang per kilo ng talong mo? Okay lang, boss lang. So, 40 po ang per kilo po ng talong dito sa ating kaibigan. No? Kumain na kayo dito. Ayan. Talungan kayo. Walang araw na hindi ako tatawa sa iyo eh. Nagmatalungan tayo dito. Yung mga Kuya eh, nagbibigo live yan, di ba? Kaya, wala nga dyan eh, oh. Wala siya nakasalang. Unload eh. Kaya nga eh. Sige po, salamat. So dito naman po ay may mga itlog po, no? 5 po, 35 pesos po ang tumpok. Ayan po, oh. May mga presyo na po at makikita nyo po dito na murang-mura po mabibili dito sa Malabon Fish Market. So anyway, sa kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, dagsang-dagsa po ang ating mamimili at ang mga tumpukan po ay tinatangkilik po ng ating mga kababayan. So talagang dumarami at nagte-trending po itong Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyon po ng kanilang paninda. Alright, sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, madami rin pong tumpukan ang makikita po ninyo dito at madami din po mga iba't ibang klaseng laman dagat po dito sa gilid po ng Malabon Fish Market, no? Yung mga kababayan po natin tendero-tendera na mga nagbebenta po dito. So talagang tinatangkilik nila ang mga presyon po ng tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? So sa ating mga kababayan po na gusto pong pumunta dito sa Malabon Fish Market, marami po kayo mapagpipilian ng mga iba't ibang klaseng laman dagat po dito. So anyway, nandito po muli si Boss Lando Explorer, no? Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Na welcome po kayo kay Boss Lando Explorer. So shout out sa ating mga kababayan at mga tagapanood ng ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po sa inyong lahat. So anyway, mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Hanggang dito na po si Boss Lando Explorer. Bye bye po.